evening! Ngayon, gagawa tayo ng shrimp pancake. So, ito na. Madali lang to. Recipe to siya na niluluto ng mama namin nung mga bata pa kami. At saka, napakasarap niya. So, gusto ko tong i-share sa inyo. Ang ingredients po ay shrimp. Gumagamit ako ngayon ng cooked shrimp na, pero pwede pa rin kayong gumamit ng raw. Nasa sa inyo yun. 1 egg. A quarter cup of flour. Bell pepper minced, onions, and soy sauce, and vegetable oil. Tapos, pepper, salt, and paprika. So, tara! So, ngayon guys, habang pinapainit ko na yung pan, lagay ko na yung shrimp. Yan na yung shrimp. Ang pepper. I-mix-mix lang ito natin guys. Onions. Ang egg. Ang flour. At saka ang seasoning natin. Tapos, lagyan lang natin ng soy sauce. So, i-mix na natin guys. Ayan guys, na-mix ko na siya. So, yan na siya. Na-mix ko na yan. Tapos ngayon, mainit na din yung pan. So, pituhin na natin. Kinagaya ko lang ang luto ng mama ko. Actually, sana mamano ko, magaya ko talaga siya. I-adjust lang natin yung apoy para hindi siya masunog. Parang nakuntian ko lang siya ng harina pero mas masarap kasi guys kung ano. Sa mama ko kasi, pag nagluto siya, harina yung andang may talagang pancake talaga siya, yung labas niya. Ang sarap. Ayun na siya guys, it's still cooking. Ang sa totoo lang, ang bango talaga niya. Ito na guys, ang shrimp pancake ko. Perfect siya na pang ulam sa buong pamilya. Simple lang siyang gawin. At hindi siya mabusisi. So, napakadali lang. Chop na maraming rice. Napapakain ng maraming rice ang family. Sana po nagustuhan yung recipe na to.